MJ! Dito ako ngayon sa palayan ni Mang Janjan. Tingnan mo, dito ang ganda oh. Ang dami. Saka doon. O, ayan oh. Ayan mga ka-MJ, so, ngayong araw is bang tayo ng igat. Buhay pa yun. Ewan ko kung anong luto gagawin ko. So ayan lang mga ka-MJ. Sundan mo kami. Ayan mga ka-MJ oh. Wow. Ito yung mumukbang ko mamaya. Dyan, dyanin. Balis kayo dyan. Ang dayanin. Dyan, balis kayo dyan. Rita, ano? Hindi kayo magsabihan. Ayan. Kasi Kalamansi, tsaka toyo. Teka, kuha ko kalamansi. marinate muna yung mama. Marinate natin. Para magkalasa. Nainom din ba ng tubig yan? Oo, uminom niya ng tubig yung ano, rabbit. Akin ito, sa'yo. Asa sa'yo? Asan yung sa'yo? One hour later. Yan mga ka-MJ. Ito yung mumukbangin ko. Ang laki. Kumakain ba kayo nito? Pag hindi kayo kumakain nito, ako lang nakain. Anghang. Exotic food.
Kaya mga ka-MJ, tapos na. Iinit. Hanghang. Kaya mga ka-MJ, maraming salamat. Hanggang sa muli, sana supportahan mo ang aking vlog. Bang!